Hi guys, I'm your Ate Seni, your friendly sister who will assist you to excel in Excel. So today we will discuss about the usage of VLOOKUP. So saan nga ba siya ginagamit at paano siya gamitin? So basically, ang VLOOKUP ay ginagamit to pull in a particular field or particular data from another file. So kailangan natin dito ng ano ang mga requirements para magawa natin ang VLOOKUP formula. So we need two files and this file should have a common field. So two files with one particular common field. So to explain you further, bibigyan ko kayo ng example. I have here a sales data for the month of September. So this is a bookshop wherein they sell different mga gamit sa school na mga items. So in order to get the total sales for a day and for the month, we have to enter this in a worksheet. Ginagamit to dun sa mga companies na walang application software to maintain their sales data. So whatever data that you may have, ginagamit to kung wala kayong mga software na available. So here, paano natin malalaman kung magkano ang total sales for a particular item? So dapat lagyan natin siya ng unit price, diba? For example, ang pencil, ang price niya is 10 pesos. So mag-a-appear dito sa column E kung magkano yung value ng 5 na pencils into 10. So nag-create na lang din ako ng formula dito para mas mabilis. So basically 5 times 10 lang naman yung formula. And then para malaman natin yung total sales for a particular month, dapat isa-isahin natin itatype yung unit price bawat item dito. So yung example ko dito is up to September 7 pa lang. And yung items na ginamit ko is 6 items lang. Kung susumahin natin, kung gusto nating malaman ang total sales for particular month, for instance, in my example, from September 1 to September 30, the raw items will be very big. Napakalaki ng data na gagamitin natin. And whoever will use this file, may hirapan siyang i-type isa-isa yung unit price. And ang mahirap pa dito is prone siya sa error. Kunwari, ang notebook, ang price niya dapat is 15 pesos. Pero ang na-type niya is 12 pesos. Kasi nga, nagmamadali or may iba siyang ginagawa. So, hindi niya na-type yung tamang unit price. So, prone siya sa error. Prone siya sa pag-record ng maling data. So, pag mas maliit o mas malaki ang na-type mo dito na-enter mo na unit price, magkakaroon din siya ng malaking effect dun sa total sales mo. So, to make it easier and to make it faster dun sa gagawa or magme-maintain ng data na to, gagamit tayo ng VLOOKUP formula. So, ano ang sabi ko kanina? VLOOKUP formula needs two files. So, ito yung unang file and then dapat meron pa tayong isang file. So, anong ginawa natin? So, nag-create ako ng isang file ulit, isang worksheet dito sa tabi, and name it SP, selling price. So, and minentain ko yung lahat ng item na binibenta ng bookshop. So, there are 6 items. So, from pencil to marker, 6 items. So, kinopya ko lang lahat siya. And then, beside it, nilagay ko yung respective unit price ng bawat isa. So, yung second file natin is available na. So, na-met na natin yung 2 requirements. First requirement is there should be 2 data files and both files should have a common field. So, ang common field nila is yung item sold. Dito sa kabila is item sold din. So, there are things to remember sa paggawa ng VLOOKUP formula. Dapat yung common field is nasa left side ng item na gusto nating field na ma-pull in sa data natin. So, in this case, in this scenario, ang kailangan natin is yung unit price.
So, ang common field is nasa left side ng unit price. So, dito siya sa column A. Okay? So, gawin na natin ating VLOOKUP formula. So, just type equal sign, then type VLOOKUP, open parenthesis, then point to the item being looked at. Okay? So, the common field is the pencil. Then, put a comma, go to the another file, and then you drag from column A to, you highlight from column A to column B. And how many, from which column you want to, from which column, saan column mo kailangan yung data? Or ano yung column na kailangan? Pang ilang column yung kailangan mo, yung requirement mo. So, in this scenario is, nasa column B siya. So, pag bibilangan natin is, from the common field, which is item sold, is 1, 2. So, pangalawang column siya from the common field. Kaya, ita-type natin dito is 2. And then, just type 0 and then enter. Okay? So, the formula is here na. What we will do is, we will just copy the rest of the formula to the other rows. Ayan. So, malalaman natin, alam na natin kung automatic lalabas yung total sales for a particular item in a particular day. So, at the end, makukuha natin kung magkano yung total sales for a month. So, mas madali na dun sa user ng file na to, and less error siya kasi nga nakafix na yung formulas natin. So, ano ba yung sinasabi ko kaninang binibilang ko dito na pangalawang column? For example, meron ka pa ditong ibang field. Ano bang lalagyan natin field dito? For example, description. Okay, description. So, pencil is, ano ba, Mongol. Okay, notebook is spiral. And then, eraser is white. So, and so forth and so on. So, meron siyang another field here. So, pang ilang column yung kailangan natin? Pangatlo, di ba? So, papalitan lang natin yung data array natin. Ang kailangan natin is ngayon is from A to C na siya. Okay, so from A to C, ito babaguhin natin na siya kasi nasa pangatlong column na siya. Yan, pangatlong column na siya. Yan. So, next. Ang ginamit natin kaninang sa formula natin is yung fixed na column from A to C. So, ang ginawa natin is highlight lang natin yung from A to C. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo paano mag-fix ng table, ng data range or na table array na ito lang, specific from A2 hanggang C7. So, ang gagawin natin is A2 hanggang C7. Yan. Yan na yung formula natin. C7 nga ba siya? Bakit C7? Column C, row 7. So, column A, row 2. Okay? So, yan. Kokopya ko lang siya. Ay, nangyari. Okay. Yan. It seems something's wrong with the formula, di ba? Kasi may NA na siya. So, kuminsan, nagpapanik na tayo. Bakit may error? Bakit walang lumalabas? So, anong dapat natin gawin? Ano ba ang nangyari? Ano ang mali? So, check natin. Dun sa first line, ano ga yung table array natin? From A2 to C7. So, A2 to C7. So, sa susunod na row, naging A3 to C3 na siya. So, nag-move na siya 1 row pababa. Kaya, yung formula natin is hindi na siya nag-work. So, anong gagawin natin? I-fix natin itong A2 to C7. How to fix it? We will use the $sign. We'll go to A2 here in the formula and then just click F4, function F4. Same way with here, C7. So, function F4. So, remember, if you want to fix a formula, gumamit lang kayo ng $sign. Okay?
So we'll just copy again the formula till the last row. So the formula is fixed now. Again, another problem. What if may nabenta tayo, magdadagdag ako dito ng isang item. Okay, no September 1, may nabenta tayong plastic envelope. Okay, plastic envelope. One item. Copy natin yung formula. Lumabas NA. So, ano ibig sabihin? Bakit may error? Check natin yung table natin. So, plastic envelope, wala siya sa, hindi natin na-maintain yung price niya dun sa sales price file natin. So, anong gagawin natin? It's either i-add natin siya kaagad or i-fix muna natin yung formula natin dito. So, para malaman, para hindi maapektuhan yung formula natin sa dulo, dapat gumawa tayo ng formula to fix this error here. Kasi nga, pag may error, ang formula hindi rin siya gagana. Doon sa total sales, NA din siya. So, how to fix this? We'll put the if error formula. So, if error, ibig sabihin, if error, okay, sabihin mo sa akin na item o price not maintained. Price not maintained. And then, close the parenthesis. Okay? And then here also, this other formula, if error, and then, item not available, not listed. Error kasi dapat pag naglalagay tayo ng text, dapat meron tayong quotation mark doon. So, not listed. So, dapat sa beginning ng text at saka sa end ng text, meron tayong quotation mark. Okay? So, let's see. So, here, malalaman natin kaagad, oh, meron akong item na hindi na maintain ang price niya sa aking table. And then, sa sales value, sabi niya, the item is not listed. Yung formula natin dito, hindi siya maapektuhan. Kasi nga, yung formula, inayos natin. So, another way to fix this is, i-maintain natin siya. So, pag natapos na natin yung formula, i-maintain na natin siya dito. Plastic envelope. Plastic envelope. 24 pesos. Example, 24 pesos. Plastic envelope. So, bakit hindi na naman siya na-pick up? Kasi, nung nagdagdag tayo, nandun na siya tayo sa row 8. So, ibig sabihin, ang array natin is dapat nasa C8 na siya. So, very careful dapat tayo sa paggamit ng mga fixed na table array. Okay? Ayan. So, asan na yung plastic envelope? Plastic envelope. Ayan na siya. So, meron na tayong price. So, 24. Kung meron na naman tayong bagong item na lalabas at hindi na maintain dun sa sales price data natin, ang lalabas is price not maintained and then item not listed. So, yun yung mga lalabas. So, ma-figure out mo na kaagad kung ano yung problema at hindi ka na magpapanik bakit yung total sales mo or yung total formula mo is hindi gumana or may mali. Ayan. So, that's it guys. Salamat. I hope na may natutunan kayo sa paggamit ng VLOOKUP. Okay, and God bless everyone. Don't forget to subscribe, hit the subscribe button, share and like na rin. Salamat. God bless everyone.